Matututo tayo ngayon kung paano gumawa ng coco peat. Nanggaling sa basura ang negosyo pero meron namang naidulot hindi lang para sa sarili kung hindi para sa community. Napansin ko lang po sa aming barangay na maraming pinagbalatan ng nyog na sinusunog lang. So naghanap po ako ng isang makinarya na maaari itong gilingin, na maaaring gawing isang produkto para sa fertilizer o abono ng mga halaman. Doon po, medyo nakapangutang po ng kaunting kapital, nakapagpundar po ng gilingan. Nag-umpisa po kaming mag-operate. Natulungan ko po ang aking mga kabarangay na magkaroon ng hanap buhay dahil sila ho ay nagiging namamasukan sa akin bilang tagapaggiling. At ito naman pong mga kabarangay ko din na mga namimili ng nyog ay nabibili ko ang balat ng kanilang nyog upang meron din silang ekstrang kita na sana ay basura na. Ngayong episode, makikilala natin si Kuya Suabe dito sa ang barangay, sir. Manggalang, sir, Sariaya, Quezon Province. Napatawid pa tayo, sir, ng ilog kasi ginagawa pala yung tulay dyan. Yes, sir. Yung barangay Bantilan, medyo na-damage siya nung last typhoon. And sa wakas, nakarating po kami dito. Matututo tayo ngayon kung paano gumawa ng coco peat. Okay. Ako po si Michael Magnaye, taga Barangay Manggalang po kami, Sariaya, Quezon, sa Quezon Province po. Kalimitan pong tawag sa akin ng aking mga kaibigan at mga kabarangay ay Kuya Suabe. Ako po ang may-ari ng MR Magnaye Trading. Gumagawa po ng coco peat at saka ng eco fiber po, galing sa coconut husk. Napansin ko lang po sa aming barangay na maraming pinagbalatan ng nyog na sinusunog lang. So naghanap po ako ng isang makinarya na maaari itong gilingin, na maaaring gawing isang produkto para sa fertilizer o abono ng mga halaman. Doon po, medyo nakapangutang po ng kaunting kapital, nakapagpundar po ng gilingan. Nag-umpisa po kaming mag-operate. Natulungan ko po ang aking mga kabarangay na magkaroon ng hanap buhay dahil sila ho ay nagiging namamasukan sa akin bilang tagapaggiling. At ito naman pong mga kabarangay ko din na mga namimili ng nyog ay nabibili ko ang balat ng kanilang nyog upang meron din silang ekstrang kita na sana ay basura na. Paano ba nabuo yung sistema na yon dahil meron ka pang clutch kanina at cambio eh. Actually, sir, yun po ay fabricated man-made lang. Ang original shredder po ay nanggagaling sa India na nagkakahalaga din po ng milyong-milyong piso. Ngayon po, sa katulad nating maliit na nag-uumpisa, baka po tayo pwedeng tumuklas ng kawangki lamang ng original na makinaryang galing sa India na pwede nating ipabricate at gawin ng personal at makuha ang sukat ng makina na pinagkopyahan. Maaari po kahit sino ay magkaroon noon. Siya po ay babasahin. Kapag po masyadong tuyo ang bunot, matigas po siyang gilingin. At saka po masyadong maalikabok, hindi po naman mas maganda para sa ating manggagawa. Yung po namang dahilan ng pagbabasa ay para naman po ma-minimize ang alikabok, and then the same time po ay medyo lumambot para po madaling gilingin. Tapos po ay isasalang sa gilingan upang maghiwalay po ang fiber at yung dust. Yun naman pong fiber ay ginagamit sa coco root at saka sa mga pangdampal sa landslide prone area. Yun naman pong coco dust ay minamanufacture po ng 2 beses, isang first pass at yung pong isa ay pinadadaan po sa screen para naman po gamitin sa organic fertilizer. Siya po ay primary raw materials ng mga organic fertilizer. Sa ngayon ho ay nagko-concentrate kami sa coco peat kasi sa panahon po ngayon, siya po ang medyo malakas ang demand. Yun naman pong coco fiber, di pansamantala po muna namin siya lang isinasantabi
kasi may nangangailangan din naman po niyang biglaan na metric tons. Tungkol naman po sa kinikita sa Coco Pit, din naman po siya gaanong kalaki, kailangan lang ho ay marami. Kung kayo naman po ay maraming produksyon at kumikita kayo ng 5 hanggang 10 piso sako sa isang piraso, kung madami naman kayong inalalabas, maganda rin naman ho yun pag pinagsama-sama. Ang normal operation ng aming hammer mill ay 8 to 12 person crew. Yung pong iba ay naghahakot ng supply na gigilingin at yun naman pong 8-man crew ay nakabase sa buong operasyon. Sa panahon naman ho ng aming pag-ooperate, may mangilan-ngilan na rin naman ho akong natulungan na maayos ang kanilang buhay sa pamamasukan nila sa akin. At yung iba naman ho ay di nagpaalam rin kasi hindi po ganun ang uri ng kanila ng linya ng trabaho. Medyo mahihayin yung mga kasamahan natin dito ngayon. Ano pangalan mo, bro? Si RJ. RJ, ilang years ka na dito o months ka na nag-work dito? Ha? Oo, ngayon pa lang, first day. First day on the job. Sa panahon ho ngayon ng millennial na mga kabataan, mangilan-ngilan na lang po ang tao o kabataan na mahihikayat nyo na sumama sa hanap buhay, lalo na po sa bracket ng agrikultura. So, ako po ay natutuwa at meron po akong mga ilang working student na nagpipilit na maghanap buhay para sa kanilang pansariling baon at pantusto sa kanilang pag-aaral na matulungan ang kanilang magulang. Sa mga kabataan po, bago po tayo dumating sa ganitong henerasyon, talaga pong pagsasaka lamang ang ibinuhay at kinabuhay ng ating mga magulang. Hindi po naman yun pwedeng basta talikuran na lamang. Yun, napakagandang episode po ngayon dahil napakasigasig mag-share. More and more dumadami ang nagiging kaibigan natin sa Agri na willing mag-share ng kaalaman. Bihira po kasi sir yung papupuntahin ka sa inyong facility, ipapakita, bubulat-latin lahat ng kanilang operation. I'm sure marami po kayong na-inspire. Nasugpungan pa sa basura, nakita ang negosyong makakapagpaangat ng buhay paunti-unti, no? Kailangan trabahuhin. Kaya maraming salamat sa pag-share nyo sir ng kaalaman. Hindi nyo pinagdadamot. Maraming salamat din po sa Agri. At isa ako sa napili ninyo na magbahagi ng aming kaunting hanap buhay. Maraming pong salamat. Maganda po ang pasok sa panahong ito kasi po ay land preparation ng Bondok Mountain Province. Napakalakas po ng demand sa norte, parting Baguio po. So kami po ay may mga pumasok na POs na halos nga po ay hindi na kayang gawin. Kaya po pinipilit ng ating manggagawa na matugunan lahat ng pangangailangan ng aming mga kliyente. At bilang tugon naman ho sa aking mga manggagawa upang hindi naman sila mapersang masyado, ako po ay nagdagdag ng kaukulang manpower. Kami ay gumugol din ng panahon, puhunan, sakripisyo, pagsisikap. Amin sir, unti-unting napag-aralan sa mga nagdaan naming kabiguan na ang hanap buhay po pala ay hindi kailangang kapitalan lang. Yan po pala ay kailangang pagsumikapan ninyo, personally hands-on, hindi kailangan ng tauhan kaagad. Kung kaya ninyong patakbuhin ng kayo lang para mapag-aralan yung mabuti at ma-minimize ang mga nagiging problema. At dito naman po sa aking kasalukuyang hanap buhay, siguro naman po yung pagkatapos ng kabiguan ay may tagumpay. Para naman pong ipinagkaloob ng aming Panginoon ang kaunti pong tagumpay. Hindi ko po sinasabi sa inyong tagumpay na tagumpay. Sa kasalukuyan po naman ay masasabi kong maayos ang takbo ng aming hanap buhay. Nakakasurvive po, kumikita ng maayos, hindi maliit, hindi malaki. Nakakatulong sa pamayanan, nakakapagbigay ng trabaho sa kapwa, nalilinis ang basura ng barangay at nabuo ang isang negosyo na galing sa basura.
negosyong nanggaling sa basura na nagkaroon ng kaunting pera. Maging mapagbasid, may malasakit sa kalikasan kung ano ang pwedeng pagkakitaan. Hinihikayat ko din ang mga tao at aking mga kapwa na nanonood na pumili ng tamang hanap buhay. Maging mapanuri, magtalino, dahil ang isang perang o puhunan bibitawan mo, kapag mali ang pinasok mo, napakahirap isipin na nawala na ang pinagsikapan mo. Hindi ho pwedeng malaki ang puhunan kung anong maliit na kaya ninyong pag-umpisahan. Basta mayroon dedikasyon, sipag, pagmamahal sa kalikasan, ayun ho ang unang faktor na may kakahinat ng maganda pagdating sa paghahanap buhay. So sir, agree kayo sa agree? Agree sa agree.